Please subscribe and like and share. Alright, good day sa inyo mga ka-MG. Ayan, so meron na naman tayong Bicol ride ngayon. Friday, hapon tayo lumabas guys. Check natin kung anong oras tayo makakarating. Dito tayo ngayon sa Sukat Road. And shoutout sa mga kababayan natin dyan sa Bicol. Sobrang traffic ngayon, no? Friday, no? 23. Yan, going tayo guys sa dito tayo ngayon sa Sukat, Alabang. So time check for 49 na ng hapon ang ating biyahe ngayon. So expected natin na babakbak talaga tayo ngayong gabi. Alright, sana safe tayo makarating at walang maging aberya sa ating biyahe. Hindi ako nakagamit ng ngayon, navigation. So doon na lang mamaya pag-gas natin. So i-reset natin yung yung trip. Okay, all goods. Ano na to, San Pedro, di ba? San Pedro. Ayan, shoutout sa'yo, Paps, ha? Paano mo? Michael. Ingat, ingat. Medyo mahaba-haba pa to guys yung biyahe natin. Almost 8 hours and 14 minutes. Tapos 316 kilometers. Pero nag-intro na tayo dun sa may Sukat Road. Grabe traffic kasi Friday ngayon. Kaya mapapansin nyo, 2 bars na lang yung gas natin. Hindi pa tayo nagpapagas. Doon na ako magpa-full tank. Magtitingin pa tayo ng medyo mas murang gasolina. So kasi pag sinet natin yung trip ko, yung sagaran talaga siya, para makita natin kung magkano yung makukonsumo natin gasolina or ilang kilometers yung aabuti natin talaga ron. So ngayon hindi na natin masiset kasi nagsimula na tayong bumiyahe ng bago mag alas 5. So kita-kitsa tayo guys sa daan. Yan guys, nakarating na tayo ng first release dito sa may Laguna. Hindi pa rin tayo nagpapagas, oh. Naghahanap kasi tayo ng medyo mura-mura. Yung iba kasi ang taas, 71, may tag 52, 56 ganun. So dito siguro marami na rito yan sa Laguna. Yung 3 bars natin, 2 pa lang yung nababawas. Magkano nyo ngayon? Premium? Premium magkano? Tingnan naman angat natin. Yan, okay na. Nakarating na siguro yan dun. Ha? Sorsogon. Sorsogon. So yun guys, inabot tayo ng 5.497 liters. Tapos yung trip, yan, zero natin para, kaso hindi dito na tayo sa Calamba na to Los Baños pala. Los Baños, welcome Los Baños, maligayang Pasko. Tapos ng Pasko, bagong taon.
Dito lang lumuwag, medyo lumuwag-luwag yung guys, yung daloy ng mga sasakyan. Kanina sobrang traffic. Maaga kasi tayo, hapon na tayo umalis tapos rin, rush hour. Kaya yun. Pero kung madaling araw, bago sana mag-umagan, doon na tayo. Pero okay na to, para mahaba-haba yung pahinga. Oh, diba? Oh, diba? Smooth lang yung biyahe natin ito. Nagsuot na rin ako ng reflectorized vest para visible tayo sa kalsada. So yan, dito na tayo guys sa Calauag, Laguna. Ayan. Time check 6:56. Medyo paspasan na natin kasi medyo maluwag naman yung na. Doon lang talaga sa may bandang San Pedro tsaka Calamba yung medyo traffic dito. All goods na. Sa ganda ng nila, espaltado na. Woo! Sarap. Sa wakas nakapag long ride ulit ng taong 2024. Ayun, dito tayo ngayon sa Lucena Underpass. 5.30 meters. May mga vertical clearance tayo sa mga truck na dumadaan dito. Ito na, nagpapag na yung lens ko. Hindi kasi tayo pwede magbabad ng ng open visor. Ay shit, dapat doon na. Lagi ako dyan nagpapahinga kain hotdog o kaya kaya may kinakain ko dyan, siopaw. Tapos inuman ko lang na pampagana yung mga ginseng na energy drink. Yun. Tapos rekta na, all goods na yun. Bakbak na yun guys, hanggang makarating doon. Gara ng mga iwang na yun, tataas niyan. Pagkamali ka dyan, naku po, lalo sa mga motor, sa mga babiyahe, ingat-ingatan yan. Yung lining na yan, yung pinag-ispaltuhan, pag yan tumama gulong niya dyan. Okay, pag overtake kayo tapos paangat, pag hirap niyan. So yun, ingat-ingat lang tayo dyan sa mga ganyan, mga ispalto na may linyahan. Ayo guys, Sariaya, Quezon na tayo. Ang bilis. Ayo mga ka-MG, kamusta kayo? Shoutout sa mga taga Sariaya dyan. Papasok na yung mga truck dito, kaya medyo alam nyo na uy, Sitisay. Doon na siguro makain, bandang Kamsur na. Time check 7:55 na ng gabi. Halos 3 oras na rin tayo bumabakbak ng biyahe papuntang Bicol. Nag-i-enjoy lang naman ako sa aking biyahe ngayon. Alam nyo naman, lagi tayong solo flight. Uy.
Let's go! Yan, time check 7:24. Dito na tayo ngayon guys sa province of Quezon. Welcome, welcome. Nakakamiss talaga. Doon na tayo mag-picture sa may na. Doon sa may favorite spot natin sa Kamsur. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum. Ginagawa pa rin yung kalsada rito guys. Muna tayo guys. Pag umaka, grabe, ang dami ng sira ng kalsada. Hindi katulad dati. Bakbak talaga yung mga inispalto. Welcome, Plaridel na tayo. Suabe. Smooth na smooth. Doble ingat nga lang guys pag babiyahe talaga kayo ng gabi rito. Ang dami ng sirang kalsada. Hindi katulad dati. Ngayon sobrang daming sira ng kalsada. Hirap ng ganito. Doble ingat lang talaga. Welcome, Gateway of Bicolandia. Dito na tayo guys. So nagpahinga lang tayo unti. Charge. Bro, thank you. Sarap, relax. Itlog, biskwit, tsaka kape. Solve na tayo ron guys. Nag-recharge lang tayo para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Time check 10:55 na ng gabi. So almost 2 hours and 19 minutes na lang ang aking biyahe. Ayan, 104 kilometers. Bakbakin na natin to guys. Konti na lang to. Pa-Bicol. Ouch! Baby, ang lalim ng mga lubak. Drive-thru. So yan guys, sino ba mahilig mag-drive-thru rito? Pag nauwi kayo ng Bicol, McDonald's.
Doon na tayo kakain. Medyo na, hindi ko paramdam yung gutom eh. Nawala yung gutom ko eh. Tara, update ko na lang ulit kayo kung saan yung mga magagarandahanan. Ngayon na, back na tayo guys. Malapit-lapit na to. Woo! Lamig na, tumatagos na yung lamig. Ramdam ko na yung lamig. Naka-riding jersey na tayo. Tapos naka-padded jacket. Meron pa tayo mga reflectorized vest. Tumatagos pa rin yung lamig. Hindi ako nagugutom ah. Sarap. Wala, kung kita nyo yung takbuhan natin 80-90 na lang tayo. Kailangan mag-high beam guys. Hindi ko masyadong makita yung kalsada. Baka yung lubak. Pero pinapatay ko naman pag may kasalubong na tayo. Yun, update na lang ulit guys. Sige tayo rito sa Tagkawenan. So time check 11 na ng gabi. Still alive. Woo! Gumampakiramdam ko rin ah. Yeah, 2 hours and 12 minutes na lang ang ating estimated time upang makarating na tayo sa ating destination. Yan, ingat kayo rito sa mga lubak, sa mga aso. Maraming aso rito. Kaya lang yung ma-advise natin. Siyempre bago kayo bumiyahe, make sure na nasa kondisyon yung mga motor. Mahirap pag hindi naka-kondisyon yung motor nya guys. Nagka-problema rin yung motor ko kaya medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag makapunta rito. Nasira yung yung ilalim ng yung oil cap. Tapos yung panggilid natin nagka-problema rin. Mahirap talaga yung mga aftermarket na mga pyesa. Kailangan talaga yung genuine na parts pa rin ang stock. Stock is good. So yun lang ma-advise ko sa inyo. Kaya hindi ko siya masyado maibakbak talaga ng ng sagad. Mahirap na, baka bumigay yung panggilid na ako. So pag uwi ko na lang, tsaka ko siya hanapan ng pair ng parts. So yun, kita-kits na lang mamaya. Alright, so time check 1:06 na. Inabutan tayo ng ulan. Basa, lamig. 13 minutes na lang guys yung ating estimated time. Travel. Tandahanin na lang natin to. Natubigan na yung salamin ko. Ito yung mga struggle talaga pag nakasalamin tayo. Tapos wala pang anti-fog yung natin, lens. Pero all good siya, kaya yan guys. Grabe na yung lubak dyan sa may Sipokot, Saragay. Tad-tad na ng lubak.
Ayan, dito na tayo sa nawala. Rolando Highway. So yun guys, ano yung mga plano yung rides ngayon this coming Holy Week? Sarap ulit mag-ride. Baka bumalik ako na itong March. Meron din kasi kaming ride na itong March. Hindi ko lang alam kung magno-north kami or south. Bahala na, pag kinaya ng budget. Legazpi. Konti na lang. Napakasarap talaga mag solo ride. And guys, so sa mga nagbabalak pala, gaya ng mga followers natin, ng mga subscribers, thank you so much sa inyong pagsuporta. Pasensya na kayo, medyo natagalan tayo ng pagbablog dito sa or pag-update sa Bicol. Medyo na busy, tsaka naibenta ko yung camera ko. Ayan, so back to normal tayo. Ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng camera, pero to, second hand na lang na yung nabili ko, pang vlog lang. So sana tuloy-tuloy na to guys, yung ating pagbablog dito. Supportahan nyo ako maraming salamat sa inyo. Konti na lang. Dito na tayo sa loob ng Libmanan guys. 12 minutes. Ayun yung ng hangin ng galing sa gulong, tumatama rito sa puro tubig na yung salamin ko. Huwag na tayong rumatrat. Tamang chill na lang tayo guys. Shoutout sa mga taga-Libmanan. Yun guys, malapit na matapos yung ginagawang tulay dito. Hindi ko lang alam kung pinagtuloy. Halos buo na nung dati, nung dumaan ako rito, ginagawa. Hindi pa siya masyadong ganun, pero ngayon ganda na. Pwede na madaanan. Libmanan proper. So dito na tayo guys, San Isidro papuntang Libmanan. Puntahan ko muna yung kaibigan ko rito kung nandito sila. Alright guys, so ayan ang inabot ng ating trip. 36.6 liters, tapos 311 kilometers. So yun, ingat po lahat at stay safe. Don't forget to like and subscribe. MG Motovlog.